Good morning everyone. Welcome back to my channel. Sa video ito guys, kami ay gagawa ng water system. Namin dahil mayroon ko naman kaming electric water system. Ikakabit namin. Sa lumang bahay kasi, yun yung gamit namin dati. So ang gagawin, iko-connecta ngayon dito sa bagong bahay para meron na kaming sariling tubig dyan kasi wala pa kaming tubig dito. So kailangan gawan na muna nila ng paraan para magkaroon kami ng tubig dyan. Kasi nangyayari, yung dati naming water system doon, yun pa lang yung gamit. So linagyan lang nilang hose. Kapag magpapaakyat ng tubig, i-ano lang dito. I-open sa main, magkakarga dito. So sabi ko, mas maganda sana kung nandito yung main switch na para pag halimbawa na kailangan ng tubig, no need na mag-igib-igib ng marami. Yan nasa mismong bahay. Di pa tapos guys. Yung tolda yan, yung ano na yan, yan yung lutuan namin. Ng uling. Kasi hindi kami pwedeng magluto sa loob ng ano kasi pagagalitan kami. Sayang pala. Ayun gagawin na nila. Thank you sa mga paano kong gagawa. Iba-vlog ko. Yung bayaw ko, saka yung pamangkin ko. Oo. Hello. Ngayon naman po maghuhukay lang ng paglalagyan ng poste. Inang mapanagi spray. Sabi ko, antayin ako. Agur ka ngamin inang. Duwatan ton bigatan. Ay, sus, apo. Inya day ta. Makita mo dyan. Video. Dito kan. Yan. Kuya Der. Mag-hi ka na. Hi. Grama.
Isa. Ito lagi yung meron ito pa. Wala. Nako, nag-iisa kasi ang pala, nag-iisa pa ang bareta. Adjingan pan nag... Baka masampis ta. Masampis ta rin ang master. Awa, ang makalsut kadto yan. Ang makalsutan. Cut. Ya lang kuko hindi kita nagpapabunod sa daya. Lingit. Sobrang lahat. Sige. Yawid puntok. Yawid mo to, dabra ni Sander ngay pastor, ura tawag sa reknan. Alam do jay palak hindi tito ano. Alam hang kang agar karan siya. Nalangan na yun. Nay. Ngomong naramit ko mga kadindin tayo ito idino ba grabe eh kuyatan na lang dito mabate Makagatang iti kompleto nga rin ako. Ano? Dua nga sana. Tan. Hindi ko agad ka mo. Ano to? Nagsara ako.
Magkabulong mo, baka maulog. Pupunta ako, susunod ako sa kanila. Mangunguha daw sila ng bayog. Pagpatayan nung hose. Naka-uniform pala kami. 3 naka-yellow, 1 naka-blue. Talagang bundok dito sa amin, guys. Mahirap lang talaga ang ano dito, guys. Asin na yan, bangka pa. Ha? Nagalaw. Sarod. Ha? Gano'n. Ito na, ito na. Masit. Dire. Hanga straight. Palar ka na yan, dito ka na. Ini. Gurka der, gurka. Mahirap yung titawin ni anak.
Kukuha tayo magtinong niya. Ito nito niya, gana ganda magpinsan dito na. Nya? Malam? Un ah. Yeah. Yung nag-change sa kabila. Sa kabilang ano na yun, ilog na yan. Kaya yung tsura ko. Wala akong pinaglagyan. Dapat pala nagdala ako ng ano. Hindi ko naman na-anticipate na ganito. May makikita kaming marami. Hindi. Pista. Nakabotas ako guys. Yun. Ang ating bahay. Mga bata, dito galing guys sa old house namin dyan. Dyan sila naghuhugas, dyan sila nagigib. Dyan kami naliligo actually lahat. Nakapaghugas na sila. Sukit po ito yun, ano. Diri ka. Bukit.
Naktangahan ni Kuya Dere. Lady.